ng mga nagbabagang balita. Dalawang lalaki natagpo ang walang buhay sa Kabusaw at Calabanga. Imbestigasyon nagpapatuloy. Naging maayos ang kick-off ceremony ng Fire Prevention Month na isinagawa sa Minalabak. Sunog sa parehong lugar, agad na naagapan ayon sa BFP. SSS magpapatupad ng 10% pension increase ngayong 2026 at may panibagong dagdag sa 2027. Walang contribution hike dahil sa 1 trillion reserve fund. Ilang paaralan sa Pili handa na para sa graduation sa Marso. Mga magulang excited sa tagumpay ng kanilang mga anak. Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Dalawang bangkay ng kalalakian ang natagpuang walang buhay sa bayan ng Kabusaw at Calabanga, Camarines Sur. Patuloy ngayon ang masusing investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang motibo at pagkakakilanlan ng mga sangkot sa insidente. Si John Amador sa detalye. Pasado alas 10 ng umaga nitong Biyernes, February 27, nang matagpo ang wala ng buhay matapos maminwit sa barangay Binaliw, Calabanga ang 41 taong gulang na lalaki at residente ng barangay Fabrika. Hinala ng kapamilya na ito ay inatake ng kanyang sakit na epilepsy habang namimingwit sa lawa. Samantala sa parehong araw natagpuan ding nasa state of decomposition na ang isang lalaki sa masukal na bahaging lugar sa bayan ng Kabusaw. Tanging tato sa parehong binti at damit lamang ang pagkakakilanlan ng biktima. So nagkaroon ng isang insidente wherein may natagpuan na isang bangkay ng isang lalaki na under state of decomposition na po siya. And ayon nga sa forensics ay mga 3 to 4 weeks na itong nasa under state of decomposition from our provincial forensics unit kasi sinoko din po ito. So nangyari itong or na-receive yung report na to around 10:30 in the morning on February 27 na-receive ng Kabusaw Municipal Police Station. So itong person na to ay ang unidentified male person na nakita na i-report sa kanila. Hindi pa kilala ang taong ito at ang pagkakilanlan lang ay isang t-shirt na colored and black multicolored t-shirt and colored black na dry fit na shorts na may tattoo sa on both legs. Sa ngayon nagpapatuloy pa ang investigasyon sa mga nadiskubring bangkay. Samantala nagbabalik na si Police Colonel Virgilio Olalia Jr. bilang Provincial Director ng PNP Kamsur. Ito ay matapos ang pansamantalang pagkakaalis sa pwesto kaugnay ng investigasyon sa pagkakapatay ng isang person under police custody sa bayan ng Del Gallego. Canceled or set aside na yung ating yung termination order niya. Itong ating Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. ay nananatili pa rin bilang Provincial Director ng Camarines Sur Police Provincial Office. This is an ordinary process sa PNP, Philippine National Police, and in accordance din ito sa ating POP or Police Operational Procedure kung saan kapag may mga ganitong mga insidente, tinitingnan kung meron bang kapabayaan ang mga nakakataas o mga superiors sa may ganitong mga significant incidents. Ngayong araw pinangunahan ni Colonel Olalia ang flag ceremony sa Kamsur Police Provincial Office at sinundan ng isang command conference kasama ang mga opisyal ng mga police station sa probinsya. John Amador, CSN. Opisyal nang sinimulan sa bayan ng Minalabak ang selebrasyon ng Fire Prevention Month kasabay ng panawagan ng Bureau of Fire Protection sa publiko na maging mas maingat laban sa sunog. Nagbabalik si John Amador. Pagpasok ng buwan ng Marso, hudyat na ng panahon ng tag-init, kaya't inaasahan ang pagtaas ng bilang ng sunog sa mga establishmento, residential, grass at forest fire. Ito din ang panahon kung saan mas pinaiigting ang kampanya ng Bureau of Fire Protection upang maiwasan ang sunog. Ngayong araw na to, Lunes, March 2, wherein po yung Fire Prevention Month, though kahapon siya nagsimula, March 1, ngayon po umpisa sa amin sa March 2 as kick-off ceremony ng Bureau of Fire Binalabak, wherein po yung aming truck kanina
umikot sa mga around population area para po i-remind ulit yung mga tao na yun naman po yung inatawag ng Fire Prevention Month. Wherein po nung araw, buwan ng Marso, yung pinakamaraming sunog na itala sa Pilipinas. This month of March, we're starting another kick-off ceremony for our Fire Prevention Month. Sana po matandaan po kang gabos that prevention is better than cure. Let us all be aware of the preventive measures that we can do manungod sa pupundo kang mga sulo o pagpre-prevent kang mga iniyo. On behalf of the local government unit of Minalabak, yaon po katuwang kang Bureau of Fire Protection laging handa. Hindi ka nag-iisa sa pag-iwas sa tuyang mga sulo. Samantala bago ang kick-off ceremony sa bayan, nataon namang nirespondihan at naagapan ng sunog sa isang bahay dahil sa naiwang katol. Pag March, summer period, maraming sunog like yung mga gas fire, mga residential fire. Kagaya po kanina, habang kami magpapa-motorcade pa lang, nagkasunog sa area ko. Wherein po isang bahay doon sa Matarok, Zone 1, ang part ng kanyang bayan na sunog. Pero dahil naman po sa maagap na responde ng Bureau of Fire saka yung mga residente sa Mataorok, madali pong naagapan yung sunog doon sa kanilang lugar. Nagsimula po yung sunog doon sa katol na iniwal po nila mosquito coil. Wherein po yung mosquito coil, parang nakalimutan nila na nung kinagabihan, ginamit nila, pinatong dun sa foam. Wherein po, kinaumagahan, yung foam, umaga na umalis sila, yung foam, nagliyab na. Ayon kay OIC Fire Marshal Aven, awareness campaign at lingguhang barangay visit ang tuloy-tuloy nilang ginagawa para maiwasan ng mga katulad na insidente. Pinaabot rin nila ang kanilang pasasalamat sa mga katuwang na volunteers sa pag-apula sa sunog. Ang grupo namin, mostly kami sa communication. Talaga kami sa communication. Hindi lang ngayon lang na Fire Prevention Month, sa lahat ng mga activities na volunteer na ginagamit ang communication. Mostly pag may sunog, madali kami nakakontak. Naging fire volunteer po ako dahil sa mga nangyaring sunog nung nakaraan sa aming barangay. Nakakatulong po kami sa community, pagpapadali ng pag-apula ng sunog, sir. Patuloy pa rin ang programa sa pagpapaalala sa publikong nararapat na araw-araw ang pagsasabuhay upang maiwasan ang sunog at hindi lamang tuwing Fire Prevention Month. Jan Amador, CSN. Inaasahang mararanasan ng mas matinding init sa mga susunod na araw ayon sa Pag-asa, dahilan upang paalalahanan ng publiko sa posibleng epekto ng mataas na heat index sa kalusugan. March means summer season, kaya't ramdam na nga ang patuloy na pagtaas ng temperatura dahil sa mainit na panahon sa Camarines Sur. Ayon sa Pag-asa, mas iinit pa nga sa nararanasang temperatura na nasa halos 36 degrees Celsius na italang heat index ngayong araw. Po kasi ay wala tayo sa El Nino, so yung heat index na monitor namin ay naglalaro lamang sa temperatura ng 35 to 36 degrees Celsius. Yan na po ang pinaka-normal na mataas na heat index natin ngayon. Kaya't asahan sa mga susunod na araw, tuwing umaga hanggang sa hapon ay patuloy pa rin ang pagtaas ng temperatura. Dahil nga summer season na ay patuloy ang pag-monitor at paglabas ng Pag-asa ng heat index upang maging gabay ng publiko sa mainit na panahon. Sa kabila nito, inaasahan pa rin na makakaranas ng northeast monsoon o hanging amihan na siyang magdadala ng thunderstorms at maulang panahon sa Bicol region. Kasama rin sa paalala ng Pag-asa ang mga dapat gawin ngayong tag-init, lalo na't makakaranas tayo ng pagtaas ng temperatura sa mga susunod pang araw. Sa ngayon po ay i-minimize na po natin yung mga activities natin outdoors, lalong-lalo na sa oras ng alas 10 hanggang alas 2 sapagkat dyan po kami nakakuha po talaga ng matataas na air temperature at matataas ng relative humidity or alinsangan. So, mas maganda yung activity natin ay early in the morning or malapit na po magdapit hapon. Nick De La Cruz, CSN.
10% pension increase ng SSS may dagdag ayuda para sa mga pensioner. Ipatutupad na ngayong taon ng 10% pension increase ng Social Security System o SSS kasabay ng panibagong benepisyo sa mga susunod na taon. May ulat si Jem Garcia. Nagpatupad ulit ng panibagong taas sa pensyon ang Social Security System kaugnay sa 3-year pension reform program ng ahensya. Ang programang ito ay halos 1 taon nang pinapatakbo ng ahensya upang makatulong sa iba't ibang benepisyaryo. Si pension reform program ang yaon sa programang ini, yaon po iyan duman sa 3-year tranche period na pig-launch duman sa magpuon September 2025 hanggang September of 2027. Most probably, si 10% increase namatean na kan sa tong mga pensioners kung laog sinda duman sa date of contingency na August 31, 2025. Kaya't magkakaroon muli ng 10% pension increase para sa buwan ng pensyon sa mga retirement at disability pensioner. Samantala, mayroon namang 5% increase para sa mga death or survivorship pensioners kung saan sila ang nakakatanggap ng pensyon galing sa kani-kanilang kamag-anak na benepisyaryo. Ang nasabing pagtaas ay muling mararanasan sa buwan ng Setyembre ngayong taon. Sa makatuwid, ang mga nakakatanggap ng pensyon ay makakalikom ng halos nasa 33% para sa retirement at disability habang 16% naman sa death and survivorship pensioners bago matapos ang September 2027. Wala rin umanong naitalang contribution hike dahil sa mataas na reserve fund na naitaguyod ng ahensya upang mas mapalakas pa ang benepisyong natatanggap ng mga miyembro. Ang kagayunan po kaini mayong additional na increase up to the year 2027 para naman sa contribution kang sa tong mga SSS members. Jem Garcia, CSN. Mahigit 2,000 pamilya na naapektuhan ng bagyong uwan sa Camarines Sur ang nakatanggap ng emergency cash assistance mula sa pamahalaan katuwang ang provincial government ng Camsur. May ulat si Eli Balbin. Libu-libong kabahayan ang nasira ng manalasa ang Super Typhoon OWA na sa rehiyong Bicol. Ilan lamang sa matitinding naapektuhan ang mga bayan ng San Fernando at Minalabak. Dahil sa lakas ng hangin at walang tigil na pag-ulan, maraming pamilya ang nawalan ng trabaho at kabuhayan. Kwento ng mga residente sa news team, bago patuluyang manalasa ang bagyo ay agad silang lumikas upang matiyak ang kaligtasan ng kanilang mga pamilya. Nang matapos ang unos, bumungad sa kanila ang masakit na katotohanan. Ang mga kabahayan na inaasahan nilang masisilungan at babalikan matapos ang bagyo ay wala na, wasak na at sira-sira dahil sa hagupit ng bagyo. Yung pagbagyo, nagmahangin na, lumipat sa amin. Tapos pag tiningnan ko yung bahay nila, giba na. Sira na yung taas. Kaya bumagsak siya. Iyon pa lang ang ko doon sa bahay ko. Nasa kabila kong bahay. Pag labas ko, bagsak na yung bahay ko. Nag-evacuate po kaya puta. Si Harumi kaya garo naman, ang mga harigi. Sito pong mga bubong ni, naglupad man. Sakit sa ulo, di ko alam kung ano nang gagawin ko eh. Kung saan ako, pampatay ulit ng bahay. Sa tulong ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur, masusing sinuri ng Provincial Social Welfare and Development o PSWD, katuwang ang DSWD upang matukoy ang bilang ng mga pamilyang nawalan ng tirahan sa bayan ng San Fernando at Minalabak. Mahigit sa 2,000 benepisyaryo ang nakatanggap ng Emergency Cash Transfer Program, isang tulong pinansyal na mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD katuwang ang probinsya ng Camsur. Ang mga pamilyang may totally damaged na bahay ay makakatanggap na halagang mahigit 10,000 piso habang mahigit 5,000 piso naman ang ipagkakaloob sa mga partially damaged na tirahan. Ayon sa mga benepisyaryo, malaking tulong ang natanggap nilang pera dahil magagamit nila ito upang makabili ng pagkain, gamot at mga materyales para sa pagsasaayos at pagsisimula buuhin muli ang sinirang hagupit. Mabuti na po na nakatulong sa amin ganyan. Kapag may magasto pa ako doon sa ng 40 days ng nanay ko. Saka may paragastos sa
sa araw-araw. Papayos ko ng bahay ko, hindi pa ko nakakapatayo. Papalitan ko yung ayos ko ngayong pagkabagyong ulan. Makakabakal kami girarinig manggiraray sa Laukang Haro. Pangbili ng gamit. Tapos yung mga nasi sa mga bata, yung pangbili ng mga school supply. Yung mga bag nakasira, nabasa lahat. Patuloy pa ring tinitiyak ng probinsya ng Kamsur ang agarang pagtugon at pagbibigay suporta sa mga pamilyang naapektuhan upang makabangon mula sa pinsalang dulot ng kalamidad. Nagpapasalamat po kami kay Gob na ganito natulungan kami. Magpapasalamat talaga ako na nabigyan ako ng DSWD ng pampatayo ng bahay, pampayos. Nagpapasalamat po kami na kahit konti nagbigay po sa amin ng government ng kaunting tulong dito sa Kamsur. Eli Balbin, CSN. Patuloy ang suporta ng pamahalang panlalawigan sa sektor ng PWD at senior citizens matapos mamahagi ng assistive devices sa bayan ng Karamuan. Si Eli Balbin sa detalye. Humingi ng tulong ang isang ina mula sa barangay Tabigian, Caramoan, Camarines Sur dahil sa kondisyon ng kanyang anak na tinamaan ng polio. Kwento ni Nanay Milagro Sarmiento, edad 10 taon nang tamaan ng polio ang anak niyang si Myra. Ngayon, 45 anyos na ito at hirap sa buhay dahil hindi makapaglakad. Dahil sa karamdaman, hirap makalakad si Myra at nangangailangan ng assistive device tulad ng wheelchair upang mas maging maayos ang kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayon kay Nanay Milagros, kapos sila sa pinansyal kaya hindi nila kayang bumili ng kinakailangang kagamitan para kay Myra. Napolyo siya. Oo, mga ilang taon na po ito? Nagkaroon siya ng polio? 10 anyos. Ngunyan, 45 years na siya. Arog na siya kaan. Dahil man po kaya ng kwarta na pambakal, saka nasupog man ako na maghagad sa kuyan ning tabang. Kundi ngunyan, bira naman magluwas. Pwede, nagluwas pa man siya. Nagtukaw siya, nag-idus baga. Nakikipaglaban naman ang 89 na taong gulang na senior citizen at kasalukuyang nahaharap sa matinding pagsubok dulot ng iba't ibang karamdaman tulad ng high blood, sakit sa puso at acidic. Kamakailan ay na-stroke na din ng senior citizen na naging sanhi ng kanyang paghirap sa paglalakad at paghina ng katawan. Si Mama mag-89 na sa February 15. High blood, tapos may sa puso. Tapos siya, itong nakahigda, pag magbawa, parang may vertigo, tapos acidic din. Kumusta yung paglalakad niya? Masakita na siya maglakaw. Bakit po? Dahil siguro sa paka-stroke sa iya. Na-stroke na. Na-confine niya dati sa BMC. Dahil sa mga natanggap na mensahe ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWD o Camarines Sur, agarang nagpadala ng assistive device ang probinsya kina Myra at Nanay Florina. Sa pakikipag-ugnayan sa mga opisyal ng iba't ibang barangay, mabilis na ipamahagi ang kabuuang 32 assistive device tulad ng wheelchair at single cane o tungkod sa mga residente ng Karamoan na may kapansanan at hirap sa buhay. Layunin ng programa na maibsan ang hirap ng mga individual na may espesyal na pangangailangan at mapagaang ang kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Malaking ginhawa ang hatid ng naturang inisyatiba ng probinsya ng Kamsur, lalo na sa mga senior citizen at person with disability o PWD na nahihirapang bumiyahe papunta sa kabayanan upang tumanggap ng tulong. Halimbawa, magpunta ng doktor o kaya maglakaw-lakaw kung saan pwedeng madali nang i-manage pag igwaning wheelchair. Makaluwas na siya. Pwede na siyang lakaw-lakaw ko dyan sa kuyan, iusul-usul sa tinampok. Salamat po kasi bako lang po ini. Ang inot po is may wheelchair na din po kaming tighagad. Nagamit naman na din po. Although wala na siya naggamit, may magamit na naman po na sinanay niya. Ayun po. Salamat po, Gob. Maraming salamat. Thank you very much, Gob. Salamat po sa mga halik po sa provincial na mga tabang
makapagkuyanan ng gadsiya. Diyan na siya makapagtukaw-tukaw. Di iwas na po sa mga lipot sa kuyan. Maraming pasalamat po, lalo na sa Indo. Eli Balbin, CSN. Unti-unti nang nag-aanda ang mga paaralan sa bayan ng Pili para sa nalalapit na graduation ceremony ngayong Marso. Isang mahalagang tagumpay para sa mga mag-aaral at kanilang mga magulang. Ilang dekada na ring nagtitinda si Nanay Evelyn upang maitaguyod ang kanyang anak. Aminado siya na sa hirap ng buhay ngayon, kailangan niya magdoble kayod dahil ang kanyang dalawang anak ay graduating na. Aniya, iba't ibang trabaho na rin umano ang sinubukan niya para lamang mabayaran ang matrikula pati ang graduation fees ng kanyang mga anak. Madami ma'am, kahit anong trabaho, ginagawa ko kahit Sabado, naglalabada, naglililikon-kon, sa sideline po kung ano-ano, sa kantin po. Ano lang po ma'am na trabaho talagang kailangan para po ma-survive po yung mga kailangan po ng anak ko ma'am. Sakripisyo grabe po, as in. Naghahanda na rin ang Rodriguez National High School sa Pili, Camarines Sur dahil sa darating na Marso 31 ay ang nalalapit na pagtatapos ng mga estudyante. So yung mga learners that will be identified with lack units, may mga problema sa grades, kinakausap namin yung mga magulang, yung teachers, yung estudyante, kung paano namin ma-resolve yung mga problema nila. Anyway, we are hoping na matulungan namin sila dahil kami naman nasa pagtulong talaga. We have already planned out all the activities this coming March. Ang recognition namin is March 30, including the completion rites, and March 31 is the graduation rites for grade 12. Kaya naman isa sa sabik na sinasabing pagtatapos ay si Nanay Evelyn na mayroong anak na graduating na sa high school. Kaya't excited na rin siya para sa kanyang anak na sasampa sa entablado na hawak ang diploma. Sa parang ito, mapapawi ang lahat ng hirap, pagod, sakripisyo ng isang magulang. Excited po na kinakabahan sa baba po ng panahon. Makakagraduate na po siya. Nick De La Cruz, CSN. Sa mundo naman ng showbiz at sports, nagpahayag ng suporta si Jillian Ward kay Eman Bacosa Pacquiao kaugnay ng kanyang kamakailang laban sa boxing. Nagpakita ng suporta si Jillian Ward kay Eman Bacosa Pacquiao sa kamakailang laban nito sa boxing sa Bohol Cultural Center, kung saan katabi pa niya sa audience ang ina ni Eman na si Joanna Bacosa. Ibinahagi rin ng Sparkle GMA Ortiz Center ang ilang larawan ng pagdalo ni Jillian at tinawag itong sweet surprise para sa kanilang kampyon. Sa naturang laban, wagi si Eman kontra sa Indonesian boxer na si Reynold Kundimang matapos ang knockout sa ika-4 na round. Matatandang sa panayam ni Jillian sa Fast Talk with Boy Abunda, inamin niyang may nanliligaw sa kanyang tinawag niyang big guy na nagpaparamdam at nagpapasaya sa kanya. Kalaunan, ibinunyag din ng Sparkle na si Eman ang tinutukoy na big guy. Si Eman ay anak ng boxing legend na si Manny Pacquiao at kasalukuyang gumagawa ng sariling pangalan sa mundo ng boxing. Habang si Jillian naman ay patuloy na namamayagpag sa telebisyon matapos ang matagumpay na seryeng abot kamay na pangarap na kanyang pinagbidahan. At yan ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Kami ang Camsur News. Ako si Darlene Lastrullo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.